So hi! Welcome and welcome back to my YouTube channel, and for today's tutorial, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba i-hide ang mga message requests sa ating chat list ng Messenger. But first, subscribe to my channel and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And if you want to learn more, just keep on watching and let's start. So yan guys, for today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba natin ma-hide yung ating mga message requests. So since bagong update ngayon ni Messenger is nag-a-appear na siya sa ating chat list. So katulad nito, i-open natin yung ating Messenger and kung makikita nyo, ganito or dito nalalabas yung mga message request natin. And kung gusto nyo ang alisin dito yung message request sa inyong chat list, ang gagawin nyo lang is i-long press nyo yung message request or i-hold katulad nito and may lalabas na hide dyan. So ang gagawin natin, itap lang natin yung hide and kung makikita nyo na wala na yung message request. So dito na ulit natin siya makikita sa dati niyang inbox. So andito na yung message request. So ayun lang guys, ganun lang kasimple kung paano nga ba i-hide ang mga message requests sa chat list ng Messenger. If you have a question, kindly comment down below and don't forget to hit the subscribe button and the bell to notify you for my new updates. And thank you for watching! Living life, every day, late at night, not okay.